Good morning again, mga kalugaw. Another recipe ulit tayo. Burong isda this time. Burong isda from Candaba. From Santa Ana Public Market. Ayan po. Okay. Let's turn on the kalan. So, ayan. Patuyuin lang natin yung kawali. Okay. Hinaan lang. Mainit na siya. Let's put mantika na. Okay. First, ilagay muna po natin ang madaming luya. At para po mawala yung amoy buro. I don't know. Ayan po. Hintayin muna natin siyang lumiit. Liliit yan eh. Magiging kulot-kulot. Kailangan po lutong-luto ang luya. Ayan guys. Pwede na yan. Add na natin yung bawang and sibuyas. Sabay na natin. Simutin natin. Sayang. Mix well. This time guys, pwede na po yung ating mga sibuyas, bawang, luya, and sibuyas. So, lalagay na natin yung buro. Like that. Mix natin. I think lagyan natin ng water. Madulas si kawali. Ang bango. Mahal na rin kasi ng buro. So, ano to? Kilo-kilo na ngayon eh. Dati plastic. 10 pesos lang yung isang supot. Ngayon, kilo-kilo. 1 kilo is 100. So, 1 kilo po ito guys. Ang maganda kasi, kaya dinadayo ko yung palengke ng Candaba. The best buro all over the Pampanga. All over in Pampanga area. So, ayan po. Mag-add pa ako ng water. Just add pa more. Isang basong water pa. That's it. Cover muna natin siya. 5 minutes. Habang naghahantay tayo ng 5 minutes para sa buro, let's check yung washing natin. Ayan. Tapos na. Cortina and bedsheet. Mainit sa area ko guys. Mamaya ako na babanlawan. Flex ko lang po yung labada dito. Okay. We'll check. Tapos na po yung 5 minutes. Gogo mesoy. Medyo madanumya po. Masabaw pa.
Kakagogo, mesoy. Para hindi masunog yung bandang ilalim. Cover ulit. Another 5 minutes. Time check. 5 minutes. Wow, guys. So bango. Parang nangangamoy buro na sa buong bahay. Taste check. Let's get kutsara. Hininaan ko yung apoy kasi baka masunog yung ilalim. Mapapansin nyo guys, wala na siyang halos isda. Kasi nadurog na. Sarap. Shout out sa mga kumakain ng buro. Mostly mga from Nueva Ecija, mga Kapampangan, mga Ilocano. Yan. Tawag dito sa iba is tagilo. Ano to guys? Pag may handaan, hindi siya nawawala. Siya lagi yung hinahanap ng mga nakikibisita, nakikikain, ganun. Basta, merong inihaw na hito, tilapia, whether bangus, nilagang ampalaya, mustasa, dahon ng ampalaya, talong, kahit anong gusto nyong isaw-saw dito, pwede. For me, okay na to. Okay. Siguro palutuin ko muna siya ng another 5 minutes bago ko patayin yung kalan. And that's it guys. Comment na lang dun sa mga kumakain ng buro. Bye-bye! Thank you for watching!